Mag-open cam, pag-open nito ng cam. Tignan nga daw kung may tanog ko dyan. May busis ko. Ay, yung man ang open cam. Kaya nga ni pinalag ko dyan tama yung open cam. Ayun. Kailangan mo ko na dadangog mo ko dyan. Ay, giatay. Mag-shout out si Samelin. Thank you for coming. Salamat po sa blessing. Thanks po. Ayan. Hindi ko pa na ano yung aking ano. Thank you po Sisi Koy. Good evening. Ayan, nagbilog ang aking pisngi. Hindi pa Sisi marunong masyado ba? Okay lang po Sisi ko. Salamat po. Salamat po. Salamat po sa pag-share. Sisi ko, salamat sa blessing. Thank you. Bicolana. Good evening. Ayan, hindi pa ako masyadong marunong Sisi ko, kiyatay. Ay. Sorry, hindi ko pa nalagyan ng ano. May jacket ka na po, Sisi Koy. Ne, Siren. Salamat sa pagpunta. Ayan, bilog na bilog ang pisngi ko. Ano da Igwaman. Kanina sis na umaga nag-ano ako, ano ba yan? Nag-live ako saglit, half hour siguro. Ay, natarantaman ako, hindi ako masyado bang marunong. Pinatay ko ng di oras. Hindi ko kasi makuha na ano yung cellphone ko ba? Good evening po sa lahat. Ayan. 6 million in the house. Good evening everyone. Sisi Rosemary. Thanks for coming. Thank you po. Thank you sa pa-congrats. Salamat Sisi Rosemary. Ano ba itsura ko dyan? Nahihiya man ako? Sige ne. Pasok mo yung main mo. Sisi Samelin, salamat po sa pag-share sa team natin. Thank you po. Team support, salamat. Lagi kayong nandyan. Ayan. Akala ko mawawala na naman ako. Giyatay. Ikot-ikot nga. Bakit ganito ang aking ano ba? Kaninang maga ganito din.
Opo, opo, sisi ko sa amin, oo. Yung mga nasa Pinas, tulog na sila, kaya ano. Katapos mo lang mag-live, sisi ko. Ako, katapos ko lang din kaakyat ko lang, galing ako sa baba. Nagpatulog pa ako ng bata, kaya medyo gabi-gabi na talaga ako pag magla-live. Nabasa ko yung message mo, Per, nag-agis kuya, igwaman. Late masyado yung nababasa ko kasi nag-ikot-ikot ba siya? Ano siguro yung aking net. Per million in the house. Thank you po. Thank you sa inyo lahat dyan. Oo, humihina signal ko, at sure ba? Pero okay lang yung boses. Okay lang din naman. O sige, sige. Sige, ayos ko. Masyado bang malapad? Hindi na magkasya sa cam. Okay, okay. Wait lang. Okay, okay. Okay na? Okay na? Sisi Mamot, thank you po. Thanks for coming. Sisi Mamot, salamat po sa support. Ada pangit na eh. Sorry. Lumayo na ako ng konti. Pangit pa. Sisi Mamot, kamusta ka na po ba? Okay ka na? Magaling ka na po ba, Sisi Mamot? Okay na yung nararamdaman mo? Salamat po ulit. Ang hirap naman ng yung cellphone ko, patay-patay din tong aking pan-jacket. Sisi Regine, thanks for coming. Thank you, thank you. Sisi Regine, magandang gabi. Okay na, ya, medyo malayo na ako. Okay na ba yung mukha ko dyan? Sorry, wala akong upuan talaga dito ba. Sa lang ako, ano ba to? Higaan. Nawalan ka ng net. Sisi Regine. Nihat Chorba, sabihin mo nga sa akin, ano na ba itsura ko dyan? Mega shout out, Sis Bicolana from Sisi Rosemary. Wow, thank you sa pakulay, Sisi Regine. Mike, good evening. Thanks for coming. May jacket ka na po. Ate iyo, arat na dai pa man mag-parade, baka magluwas na TV sa hanap na sa mundo. Ano? Next time mag-lipstick ka. Di ata, mag-lipstick talaga?
O sige, sige, request niya yan. Gagawin ko. Sige, sige. Si Mamot, mag-lipstick daw ako. Masyado yatang pangit ang mukha ko sa cam. Okay. Pagaling ka po si Mamot. Sino to si Mike? Ma'am, wala ba sexy? Hehehe. Walang sexy. Oo nga, Sisi. Hindi ko alam bakit humina ang net ko ngayon lang. Hindi dito yung ano ko ba. Sige po, Sisi Rosemary. Sige po. Good night. Tulog ka na po. Salamat po sa pagpunta. Oo nga, nakita ko nga si Mike naghahanap ng sexy. Sorry naman, hindi walang sexy dito. Si Hot Chorba, sexy. Si Rogen, pero si host, malaki. Si Mamot, nung nakaraan ako, nagpa-doktor din, nagbaba yung dugo ko. Hanggang ngayon, maitim pa yung braso ko. Nahihilo ka na, ne? Sorry po. Hindi ko alam umiikot yung net. Sino yun si Mike? Ano ba to, Belly? Thanks for coming. Good evening po. Kailangan na siguro si ako bili talaga ng bagong CP kasi ano ba, puro sira ng CP ko. Hindi. Yung cellphone at yung internet, ewan ko. Nakikisabay din. Si Kuya Ted ba yun? Alam mo, ito bang bagong pasok or yung yung isa kanina? Sino ba yung isa kanina naghahanap ng sexy? May kurikong ngayop ang lubot ta sige ang ikot. Mahina yung net ko ba? Thank you po for coming. Belly, may shout out from si Hot Chorba. Wala talaga, hindi po tayo sexy, hindi tayo binayayaan ng magandang katawan. Si Hot Chorba, sexy. Yung mga nasa baba po ang sexy, si Bicolana Official Vlog, si Rogin, ayan, sila po yung mga sexy. Hot Chorba, long time na. Uy, sino ba to, ne? Long time no si daw. I miss you, Bel. Sino to? Ne, okay na ba mukha ko dyan? Tingnan mo nga. Sabi mo kanina masyadong malapit yung aking cam. Ay, nakalimutan ko, hinirecord. Pare-pareho kayo mga sexy, ako lang ang mataba. Ang hirap ng ganito ba tayong mag-live na wala tayong upuan, Yung nakaano lang sa higaan. Masakit sa ba? Wala yata sila abo. Hot Chorba, ganda nga. Yatay. Nakakangala yung ganito bang upo.
Magbaba kayo ng, nag-ikot-ikot na naman. Ano ba yan? Paano tayo nito maaano ba? Si Rogin, sexy ka. Ayaw makisama ng ano ko ba, ng aking cellphone, panay ang ikot. Prepared ba ako ngayon? Hindi. Tingnan mo yung tsura ko. Aray ko. Si Rogin, nangangalay ng binti ko. Wala pa kalahating oras, giatay. Hot chorba daw. Hot chorba, love me. Sino ba yon? Buti pa kay hot chorba may nagmamahal. Sana all. Mainit ang kanyang Valentine's. Ay. Tama-tama sa panahon na taglamig, kailangan may pampainit, giatay. Sige lang, Per. Nag-ungkulog na kan sa kuyang likod ko ba? 8 million in the house. Thank you po. Thanks for coming. Ayan si Hoso. Nahihirapang maupo. Oo, kailangan sis. Giyate, ngayong malamig, lumandi ka dyan, oy. Wala daw si Rogin, wala daw need. Kaya hindi siya makapag ba. 8 million in the house. Thank you po. Good evening to all. Paano ayos niya ang upo ko, ne? Di ko maayos. Masakit maghiro ang mataba. Ladies Pink, please smile. Ayan, nakangiti na ako. Kanina pa ako nakangiti. Nag-live ka ba, si Bicolana? Ngayon lang bumalik nit ko. Atay ng chat guro ng anak ko. Di ko na-replyan. Ayan, Wala ngang net si Rogin. Kaya pala wala siya sa mga LS. Hello, Wengs Vlog. Good evening. Salamat sa pagpunta. Anong ayos ba niya ang gagawin ko? Giyatay. Wait lang. Mega shout out po sa lahat. Sabi ni Wings Vlog. Nasa work ka pa ba? Hot chorba, may pa heart pa, oh. $9 million in the house. Thanks for coming. Good evening. Nasa bahay na host. Akala ko nasa work ka pa. Kanina, sabi ko pupuntahan kita sa live mo. Inano ko pa kay Hot Chorba. Ako, wala ka na. Naghuhugas ako kanina. Nahanap ko yung LS mo. Tapos ka na. Kaninang maga, nakapunta ako. Yung ngayong gabi ba? Hindi ako nakahabol. Nahirapan ka ba sa akin? Ako nga din, nahirapan din eh. Mahirap kasi pag mataba. Tapos, dito lang tayo nakaupo sa sa higaan natin. Uy, may harang ba yung ko pala? Pag delete ko LS ko, dumating yung camel. Kaya bigla kang nawala kanina. Hot chorba, si Belly, sagutin mo.
Ano ang ano natin ngayon? Si Sir Rodin, okay lang ba ako dyan? I miss you too. Agoy! May nagmimisyuhan na dito. Si Abo yata parang nawawala. Hindi ko pa siya nakikita. Si Sir Rodin, busy ba siya? Mayo na naman kung harang. Giatay na imi panalagaan. At yan, mapalag na naman ko kaaniho. At yan ko na naman ipalagang kiiper. Giatay talaga. Sisi Samelin, okay po, salamat po. Salamat po. Ingat po sa work. Sisi Samelin TV, ingat po sa work. Thanks po. Thank you po sa pagpunta. Thank you din po sa blessing. Salamat, salamat po. Wala palang harang. Akala ko may harang na siya. Pero yung kaninang magpaturo ako mamaya kay ano kasi si Rodin nga. Hindi ba namin na-open? Hindi naman pwedeng galawin yan, di ba? Naka-live ako. Mamaya na lang, inuulit-ulit ko, labas-pasok, walang harang. Being nice to see you again, ladies. Sino ba to? Si Belly. Inaano tayo nito eh. Ano to eh, ninja. Malalagyan ba ng harang yan? Per, nadangog mo ko, Per. Malagyan ba to ng harang? Sabi nila walang harang. Click mo lang yung last part ng ano? CapCut, tas delete mo. Ano yun? Wala pala tong harang. Hindi ko na ano nga na naman. Mamaya papaayos ko siya. Thumbs up dikit kay Hot Chorba from Sisi Samelin TV. Ni Hot Chorba, pakidikitan po si Sisi Samelin. Pakibalikan na lang po. Salamat. Paiwan lang ng bakas para balikan ko mamaya. Paiwan lang daw po ng bakas para mabalikan daw po. Salamat. Sige, atay. Hindi ata pwede edit kapag naka-upload na, Hot Chorba. Paano na naman kayang galaw nito ng aking paa? Kasi umaano na siya ba? Nararamdaman ko na. May bakas ako doon sa new LS mo. Salamat po Sisi Samelin. May bakas daw Hot Chorba si Sisi Samelin doon sa ano LS mo. Salamat po. Need ko na talagang magbili ng cellphone. Tingnan mo. Nag-ano yung aking pautang ang pambili ng cellphone. Doon lang yan kung mag-set ka ng live mo, Sisi, bago ka mag-live.
Oo nga pala si Rogin kanina, yun nga ang inaano namin ni Jennifer kasi hindi din siya marunong. Sabi ko si Rogin. Tapos nagsiset na kami noon live, hindi na kita ma-message. Sabi niya mamaya niya na lang daw lalagyan pagkatapos ko ng live. Wala naman daw problema yun. Pero bukas magpaturo ako sa iyo si Rogin ha. Kung paano maglagay. Next time pag-upload ka. Ano ba yan? Buray, bulbul, mayo, pirak. Yata kasi. Nature ba? Oo nga eh. Hayaan mo mamaya magpapaturo tayo kasi si Rogin. Hi Abo, good evening. Ayan. Kamusta Abo? Matagal na kitang hindi nakita. Giatay. Abo, good evening. Nasa work ka pa ba? Nangangalay na talaga ako ba? Ako. Hot lang talaga nakalagay ni Abo. Hot. Bigyan shout out. Pag dito na si Rogin na din Abo. Hirap talaga ng matanda na ba? Hindi matagalan yung ano ba yung pag ano ng binti. Wings, mega shout out. Mababaw, nabubulol ako ba? Sorry naman. Yung last part kasi, noon CapCut need mo delete yun. Maya, tirahin ka ni Lolo dyan sa CapCut na yan. Oo nga yung CapCut, yun nga din sinabi ni si Rogin, kailangan ikakat yung ano niya. Saan ka ba din galing, Abo? Abo, saan ka daw ba galing? Sabi ni si Rogin. Sisi Irene, thanks po for coming. Salamat po sa patamsak. Salamat. Namasyal lang, Rogin. Bakit hindi mo sinama si Rogin? Hayaan mo na si Chorba. Maano daw kasi malamig kaya kailangan magkasama sila. Mayroon yun sa baba. Saan doon? Mamaya na lang si Rogin. Baka magalaw ko na naman yung ano ko ba, cellphone ko. Kanina mag-screenshot ako, ginanyan ko, ay nawala man yung ano ko ba, yung cellphone ko kanina nag-block. Tapos nag-off na ako. Akala ko naman naka-off na, ngaw ko ng ngaw, yung pala buhay pa yung ano ko, yung LS ko. Halos lahat ng upload ko meron CapCut, yung dulo, giatay ka. Tanggalin mo yung wings. Magkakaproblema ka doon. Sisi Irene, hot chorba, sabi ni Sisi Irene. Magkakaproblema talaga yun, may CapCut sa dulo. Magaling yan si Hot Chorba. Turuan ka yan mamaya. Ganun ba yun? Pagka na-upload nyo na, hindi pwedeng i-delete. Kasi sabi ko nga sa inyo, ang nangyari sa akin, 'di ba? Nag-start ako ng August, tapos 'di ba, nag-apply ako ng December. Tapos ilang months na ha, August, September, October, November, December. O nakita pa rin yun ni Lolo. 4 months, 3 months pala. Nakita pa rin yun ni Lolo kahit na ko na siya na-delete.
Tamsak Dikit, Abo Yosef, Lag with Bakas, Sisi Samilin. Abo, pakibalikan mo na lang, Abo, si Sisi Samilin. Dan dikit na daw siya sa'yo. Salamat, Sisi. Ox lang kung walang views, sayang yun, views kasi. Pag kayong nagka-problema pala tayo sa ano natin, pagka binura natin, di ba sinasabi nila pagka may ano tayo, may CPR tayo, wag nating tanggalin. Ako tinanggal ko, nakita pa na nilolo yun, kaya nagka-problema ako. Pwede ba yung i-delete? Hayaan mo na lang pag views kasi mahirap pag mag-apply ka. Marishoot ka din. Banat kasi ng banat. Ayan, si Hatchorba. Sa akin kasi Kuya Wings, nagbayad ako para matanggal yung logo nila sa CapCut. Ganon. Kasi ako si Rogen, ang ginagawa ko naman, di ba yun sa dulo, pag nag-i-edit ako, di ba pag pinindot mo yun, pwede matanggal yung dulo na yun. Wings, ako gusto mo ako gagawa, magbayad ka sa Si Sarah Jean, kanino ka daw ba nagbayad, Gayatay? Ako kasi nanood lang ako ng tutorial sa YT. Mga edit kaya nagkaka-idea din ako. Matyaga yan si Hatchor ba? Ganon? Ganon ba yan si Rogin? May ganon pala, nagbabayad talaga doon? Delete mo na lang kuya habang di ka pamuni. Marami na bang views? Wings, marami ng views. Kasi ako, si Rogin, di ba dinilit ko yun? Nakita pa rin ni Lolo. Kahit ilang buwan na, nakita niya pa 3 months mahigit, nakita pa rin ni Lolo yung yung copyright ko. Yung nagka-problema ako. I-private mo na lang, huwag ka na lang mag-delete kung matagal na yung mga videos. Alam ko naman paano tanggalin yung CapCut. Kakadali ko, hindi ko na tinatanggal pagka-edit ko, upload agad. Ako ganyan din ako minsan. Dan tamsak dikit, Rogin. Si Rogin, dan tamsak dikit na sa'yo si Samilin. Pakibalikan na lang po. Salamat. Si Samilin, salamat po. Baka lalo kang magka-problema. Oo, huwag mo munang anuhin. Magtanong ka muna sa may alam. Kasi mahirap yung mag-delete ng mag-delete tayo ng videos. Kaya ako, 'di ba? Ako maraming naging problema dapat nung nakaraan pa ako namuni pero naging maraming problema yung aking aking bahay. Ako may mga dinilit din ako video sa, 'di ba? Tanda mo nung bago lang. Oo, nung bago ka pa lang. Siguro wala pa siguro din yun. Kasi ako yung dinilit ko, na ako noon, siguro mga 1 month na ako noon nagwa-YT. Kaya yun din mahirap. Ako pa naman hindi rin ako marunong kaya ako sa totoo lang takot ako yung magkakalikot. Kasi yan nga iniisip ko magka-problema. Huwag ka nang umiyak, Wings. Tayo magagawa ng paraan yan. Basta yung susunod mo, i-sure mo na wala ka ng wala na yung
Ano ba yun? Yung logo ng CapCut. Abo Yosef, Samelenteng, Dantamsak, Wings Vlog. Wings Vlog, dantamsak na sa'yo si Samelin, pakibili ka na lang po. Salamat. Kasi Sisi, magbayad ako. 2 days pa lang nakita ko na may CPR yung short videos ko, kaya dinilit ko. Di yun nakita ni Lolo. Dan ako sa'yo, Sisi Samelin TV. From Sisi Rogin. Salamat, Sisi Rogin. Next time magli-lipstick. Grabe talaga to si Chorba. Naalala ko yun na naharap ako sa ano ba. Yung akin nag-delete din ako noon. CPR kasi di ko alam. Ako sinabihan na ako no na wag kong i-delete, pero matigas pa rin yung ulo ko, dinilit ako, sabi ko. Kasi sabi nila magagawan daw ng paraan kahit may CPR. Wag nang i-delete yung videos. Kasi ang mahirap kasi doon, pag dinilit natin yung videos, may inaano pa si Lolo na hindi na natin magagawa ng paraan kasi wala na yung videos. Kaya hanggat wag magtatanggal ng videos ba. Marunong ako mag-edit, pero sa kakamadali ko, hindi ko na ni-check bago upload. Mga nasa 30 video siguro yon, meron CapCut. Giatay ka. Yung dulo ng upload ko, ang dami naman, Wings. Ox lang yon, basta nakalagay not affected ang channel nyo. Wag nyo i-delete. Meron din ako CPR sa short, di ko dinilit. Ayan, si Sisi Samelin, meron din daw siyang CPR sa hindi niya dinilit. Kasi sabi nga nila, wag daw i-delete pag kayo may CPR kasi magagawa naman ng paraan yan bago tayo magpamuni kay Lolo. Wag mo nang i-delete, Wings. Basta magagawa ng paraan yan. Pag-upload, kagabi nang upload ako, may CPR na, mute ko naman agad ang song kaya. Oo nga daw, ganun daw nga, Sisi. I-mute daw. Sige lang, Sisi Rogin. Maliligo ka pa talaga? Anong oras na? Giatay ka, ang lamig-lamig kaya. Hindi ko rin alam, ne. Basta magagawa ng paraan yan, ne. Sabihin ko sa'yo. Bukas. Maano naman na yon. Basta wala lang CPR. Kasi yung akin, yung dinilit ko, may CPR siya. Kaya ko siya dinilit. Yung sa'yo ba, may CPR din yung dinilit mo? Joraylin Vlogs, tamsak ho. Salamat po sa pagpunta. May jacket ka na po. Ox lang yon, Wings, basta wag ka mag-delete ng videos. Ayan, Wings, wag ka na mag-delete. May option naman doon kung dispute or mute song, kaya mamili ka. Oo nga, pag yon, Sisi, masakit ulo ko. Sige lang, Sisi, kayo maligo ka na. Pag mo na lang, yung pag magmumuni na lang, doon mo na lang galawin. Pero sa ngayon, wag ka na muna magbura. Sisi Mamot, ako nung last, magto 2 weeks na ba? Din ako, bumaba yung dugo ko, tingnan mo ako, Yung giata yung tinusukan ko, bumaba yung dugo ko, pero hindi na siya masyadong maitim. Nung nakaraan, ang itim-itim kaya niyan. Ang baba ng dugo. Tita Samelin, mega shout out sa lahat ng andito. Salamat po. Joraylin Vlogs. Ayan. Makinig kayo kasi si Samelin.
Kasi 10K na siya. Nakakaalam. Ayan. Kasi ano siya, matagal na si Samelin. Kaya wag na kayong mag-delete. Magagawa naman ng paraan yan. Kasi pag nag-delete tayo, mas lalo tayong magkakaproblema. Yung kini Master nga, madami ako nakikita. Salamat po host sa thumbs up. Salamat din po. Back to sleep na po ako host at sa lahat. Okay po. Salamat po sa pagpunta. Salamat po sa pagtamsak. Good night po. Good night. Ayan. Ganun na lang gawin mo, Wings. Huwag ka nang mag-ano ba. Wala din ano yun wala din CPI yun. Si Sammy, nag-delete ako videos pero wala pa rin views. Ox lang yun, di ba? Hintay mo reply ni Sammy din, ni Chorba. Samelin TV, please. Paturo naman, Lods. May CPR yun. Konting sound lang yun. Yun nga lang. Nagawan pa naman ng paraan yan, Huwag mong masyadong anuhin. Ako, tingnan mo, ang dami kong di ba? 3 yung naging problema ko sa bahay ko. Nagawan pa din ng paraan. Kaya yan. $9 million in the house. Thank you po sa lahat. Ayan. Wala, na-delete ko na. Oo nga, na-delete mo na ako. Ganyan nga din. Nagpunta ako sa bahay mo, sis. Jorelyn, sino ka? Date mo. Yatay. Buti yung last premiere ko, DCPR. Si Sammy nagtatanong si Hot Chorba, sabi niya, si Sammy, nag-delete ako ng videos pero wala pa views. Ox lang ba yun? Buti yung last premiere, si Rogin. Siguro naka-3 ako videos na delete. Ox lang daw yon. Ox lang daw. Si Hachorba, sabi ni Samelin. Basta kung kukuha kayo, background music sa studio, level walang CPR. Pink, congrats for being a human. Salamat po Mamot. Salamat po. Salamat po sa pag-stay. Salamat. Si Samelin, si Wix. Excuse me. Na problema, halos daw lahat ng videos niya, nasa 30 videos, lahat may sa CapCut sa dulo. Giyatay. Ang dami, pero magawan man ng paraan yan. Pag kayo magpapamuni, di ba? Sayang kasi mag-LS kasi yung WH noon mawawala din, kaya huwag niyo i-delete, mute nyo na lang. Ganun pala yun. Pero ako si Samelin, ang dami kong problema din nang apply ako. Kaya yung iba ko, hinay. Ang dami ko na kayang views. Kasi, hindi ko alam. Kasi nung una ako, sabi nila mag-upload. Upload din ako ng upload. Bawat luto ko, ina-upload ko. Yun, ang dami ko naging problema. Hindi ko akalain magkakaganon ba.
Ilang years na kayo si Samilin sa ano? Ang laki na ng bahay nyo. Si Samilin TV vlog ko po yun, loads, hindi LS. Ano din kasi yun, may views din yun eh. Marami bang views yung ano mo, yung... Ay ko... Yung mga binura mo. Nakakaano ba? Giyatay. Mag-ano tayo, mag-change ng ano ng binti. Giyatay. Nasa kama kasi tayo eh. Ano daw? Hayaan mo na yan yun, tapos na yun, nakapasak ka na kay Lolo, kaya ox lang yun. Future na lang ang pagtuunan ng pansin. Ayan. Ay, kukyatay. Ayan, Wings, ox lang daw yun. Huwag ka na mag-alala dyan. Makinig tayo kasi sa Milling kasi mas maraming ano sa atin, ano na siya, matagal na sa YT. Naligo na siguro si Rogin. Si ano ba, niloloko nyo kanina si Abo, nawala tuloy si Abo. Oo, wag mo nang anuhin. Nandiyan pala si Abo. Akala ko nawala ka na, naligo si Rogin eh. Sabi ko, baka ako napikong ka kasi nawala ka ba? Nilolokohan namin ni si Hatchorba. Giyatay. Sure yun, mamumuni ka nun. Aray ko, ang hirap. Ang hirap ng aking walang upuan. Dito lang ako. Huwag niyo kong iwanan. Ngaw-ngaw ko na ngaw-ngaw dito. Pinainit mo pa tubig. Ay, ang hirap si Rogin ng ano ba, yung nasa higaan ano? Higaan lang tayo nakaupo. Wala talaga siyang upuan na ano, ang hirap yung ganito nakaupo tayo nagla-live. Giyatay. Dito pa ako, pinainit pa tubig. Dan pulpak sa'yo, si Samilin. Ayan. Dapat pala nag-StreamYard tayo, ano? Para nagkantahan sana. Grabe nga. Ako pa naman tinan mo ang tsura ko, ang taba ko. Yung ano ko ba, yung binti ko nangangalay. Yung tuhod, binti, giatay. Ang hirap ng matanda na ba? $8 million in the house. Thank you po. Salamat po sa pag-stay. Ayan. Pagpasensyahan nyo na yung host nyo ang itsura, giatay. Bukas pag nag-LS ako, alas 7 pa lang mag-aayos na ako, magli-lipstick na ako, hot chorba. Ay, giatay. Di ako makapanggulo. Stress ako sa mga videos ko. Tinawanan ka tuloy ni Hatcher ba? Yatay, umiiyak na si Wings. Huwag ka umiyak. Magagawa ng paraan yun. Ako may restrict pa, may CPR, mayroon pa ako yung isa pa.
Magagawa ng paraan yan. Huwag ka na ma-stress dyan. Mag-happy na lang tayo. Giatay ka. Na-stress tuloy sa atin si ano ba? Kaya yung next mo na upload, yun na lang ang anuhan mo. Kailangan wala na yung tanggalin mo talaga. Ang ingatan mo yung CPR or copyright. Di ba CPR sa copyright, isa lang yun? Tusukin kita dyan, Wings. Huwag ka na huwag ka na ma-stress. Kung nai-stress ka lang sa pagmumukha ko, sabihin mo lang, Wings, baka na-stress ka lang sa mukha akong malapad. Oo, isa lang, baka di alam ni Wings. Huwag kang ma-stress, kuya, saka ka na ma-stress. Pagmuni ka na, kasi marami kang kaka-stress. Oo nga daw, pag namuni na mas lalong marami kang maaano ba, oks lang yun, basta wag ka nang mag-delete. Stress talaga ako sa mga loads. Huwag ka na ma-stress, huwag ka na umiyak. May stress kayong pag ganito raw namuni na kasi maraming gagawin. Ako nga marami pa akong hindi alam. Sisi Kayla, good evening. Thanks for coming. Salamat po. Kayla Cuero TV. Salamat po sa pagpunta. Good evening, sis. Good evening din po. Dapat may celebration ka niyan. Ano ba gusto nyo? Wala mo na kung magpapansit tayo, hagas isa. Grabe effort sa mga videos ko na yun. Loko na. CapCut na yun. Ate Kayla, may gawin shout out from Sisi Mamot. Hot Chorba from Kayla. Nai-stress daw si Mamot si si Wings dun sa kanyang mga videos. Sabi ko wag nang ma-stress. Giatay. Mamot, love you mo. Ayan, from Sisi Kayla. Di naman masyado issue yun. CapCut, Wings. Hayaan mo na muna, Wings. Yung na lang yung yan? Yung pagtuunan mo muna yung yung WH para maano na ba. Thanks sa pag-jacket, Sisi Koy. Wala nga naman po, Sisi. Salamat din po sa pagpunta, Sisi Koy. Mega shout out sis Kayla from Sisi Samilin TV. Love you too, Ate Kayla. Si Sami from Sisi Kayla. Basta next time pag mag-edit ka, magtanong ka muna, PM ka sa akin, baka may matulong ako sa iyo. Ayan, Wings, mag-PM ka lang kay Hot Chorba. Nakita ko, share mo Sisi sa GC. Opo, Sisi Kayla, sinare ni Sisi Samilin. Salamat po sa pagpunta. Salamat po sa team support. Lahat naman meron CapCut na send ng mga videos kasi free yun. Ako naman, Kenny Master, meron din logo sa no problem yun. Ayan, wala daw problema. Sabi ni si Samilin, Queens, huwag ka nang umiyak dyan, wala daw problema yon. Huwag ka na muna ma-stress dyan. Wala problema sa CapCut. Ayan, si Kayla. Ganun din, wala daw problema sa sa CapCut. Mega shout out. Mamot, bakit gising ka pa? Bakit anong oras na ba doon si Samilin kay si Mamot? Nasa Pinas ba siya? Kaya nga 'di ba si Samilin no big deal yun kay Lolo.
Bakit ano issue sa CapCut? It's a free... Ano kasi sa Milin, di ba? Ang pinoproblema ng, alam ko kasi noon, ewan ko lang din ha, kasi yung mga videos niya, yung nag-upload siya, sa dulo, hindi niya natanggal yung CapCut. Baka mamaya magkaroon ng problema kay Lolo pag nag-apply na siya ng Moni. Yun ang pinoproblema ni Wings. Yung halos 30 videos daw na in-upload niya, mayroong mga CapCut sa dulo, hindi niya natanggal. Kaya yun ang inaano niya na baka magka-problema ba siya. Kahit malaki channel, may lumalabas na ganun after ng video. Kere ko naman mag-edit, kapatid host Chorba. Excited lang siguro ako sa pag-upload. Yung iba, maayos. Yung edit ko, na-delete ko yung CapCut na yun. Parang commercial kasi yung CapCut, hindi talaga natatanggal yun sa dulo ko yun kasi pera commercial yun, no worries. Ayan. Huwag mo nang huwag ka nang problema dyan, ayos lang yun, Wings, don't worry. Nasa CapCut. KD Master, di naman naalis yun. KD Master, sisi Kayla gamit mo. Ako CapCut din ang gamit ko. Huwag ka nang mag-alala dyan, Wings. Walang problema yun. Basta yung next time mo, ano mo na lang. Ate Samilin, may, iniscam po akong gamot. Iniinom pong gamot. Nasa Pinas ka po ba si Mamot? Nakauwi ka na ba? Kaya nga kami master din di magtanggal logo eh. Pagaling ka po si Mamot ha. Sa Milin TV, natatanggal po yun, Lods, kasi yung ibang videos ko, natanggal ko yung CapCut na yun. Oo, natatanggal naman, kaso nga lang siguro. Ako ganyan din ako. Hindi naman sa yung inaano na excited. Yung minsan kasi, yung 'di ba minsan ako din may trabaho. Yung sa kakaapor ako matapos ko na siya agad, na-upload ko siya. Ganon. Nakakainis nga kung magmukbang si Lolo, higit kalahati ng views ng live ang kinukuha. Ganun kalaki, kalahati ng views. Uy, grabe. Ano na matitira doon? Sa CapCut, natatanggal pero sa akin hindi. Ang laki naman sis, kalahati. Dati yung mga views ko ang lalaki, ngayon nalalagas, hindi ko alam. Di ba naglagasan yung yung mga views? Sabi ko nga kanina na naman ako mag-edit ba ako ng mga videos ko. Hindi na ako nakapag-edit. Na-busy man sa trabaho. Bukas na lang pagka 10 million in the house. Salamat po. Yung live ko noon isang araw 1,079 ngayon ang laki. 489 na lang. Giatay. Ano to, Abdu? Abdu, thanks for coming. Ano to?
Maintindihan ba tayo nito? Ayan, may jacket ka na po. Ayan, hindi tayo marunong mag-ano ba? Baka magdugo ang aking ilong dito. Giatay. Ano ba to? Bulati man to. Dito ba to? Host please doon. Anong host please doon? Ano yun? Tsura ko ba? Ang taba ko na talaga. Need ko na talaga magpapayat ng konti. Giatay. $6 million in the house. Salamat po. Hello, Kyla Don. Ba't may doon ang dulo? Ano ba ibig sabihin nun? Baka sa'yo. Hello, Kyla, sa'yo. Baka ganun ang ano niya. Mamot, huwag kang magkakalimot sa mga gamot mo. From Sisi Kyla. Sisi Mamot. Laki ng ano ko. Oo, nakauwi na ako last December 20. Nakauwi ka na pala. Anong oras na sa Pinas? 10, 11, 12, 1, 2, 3 ng madaling araw. Yes, Ate Kayla. Host, please give me banana. Ay. Yun lang, wala tayong banana. Magtatanim muna ako ng banana. Oo nga po, 3:33 AM. Madaling araw na nga dyan. Hatcher ba, baka may ano ka dyan, may banana ka, pabigyan mo naman si Abdo. Abdo ba to? Yun din, banana din ang kailangan ko. Yatay. Manghingi daw siya ng banana. Meron ako dito apple. Magtanim muna ako ng banana tapos after nun, mga 1 month, mag-harvest. Eko. Nangalay ng aking binti. Yatay. Ang hirap ng aking pwesto ba? Pasensya na kayo guys, wala tayong upuan eh. Iunat-unat ko lang yung aking binti. Anuhan ka kita? Ay, biatay. Puro na yung aking 9 million in the house. Ay, si James. Thanks for coming. Good evening. $9 million in the house. Salamat po. Abo. Hello, Abo. Manghingi daw Abo ng may nanghingi ng banana. Baka may extra kang banana dyan. Pahingi naman daw. Ako magtanim pa lang. Si Rogie, may extra ka bang banana? Nangihingi si Abdo. Tama ba yun? Abdo talaga. Kung sino may extra dyan, extra. Pahingi daw.
Nakaano na ba ako? Sorry ko. Nagturoan na siguro si ano. Na-stress na si na-stress na si Wings. Hindi na nakapag-type. Dapat pala nag-StreamYard tayo, nagkantahan kayo, Thank you. Excuse me, kaya ate. Nangati man ang lalamunan ko. Pa nangyari? Salamat po sa mga naka-DJ, 8 million in the house. Thank you po sa pag-stay. Kahit walang kwenta ang host o ang itsura. Okay. Ano na ba, kakanta na ako? Parang maganda ang boses ni Inday. Aray ko. Ay ko. Sento. Prakas. Good evening. Thanks for coming. Si Zero, yan ang alay ng binti ko ba? Kaya atay. Oh? Dumating na ba si Rogen ang amo mo? Sabi nung kapatid ko kagabi, sabi niya, wala man si Rogen, baka nasa istiraha. O dumating na yung amo mo. Nangawit ang binti ko talaga. Hello, Abo. Nawala na si Rings. Na na talaga siya. Hatchorba. Na-stress na talaga yung isa. Hindi siya nangulit tuloy ngayon. Oo nga, sabi niya baka nandun ba sa, ano ba yan? Sa, istiraha ba? Abdo, connected your channel. Thanks po, Sisi Simelin. Itsura ko ba? Giatay. Ano ba itong nagla-live na to? Ako talaga yung ano ba sasabihin ko? Hindi ako masyadong maano sa itsura ko ba, yung bahala na yan dyan, basta ako nawala sa mood ha. Oo nga, nawala nga sa mood si Wings. Giyate, makulit pa naman yun. Nawala yung kulit niya ba? Hatchor ba, pag gurang na, ang kalain na talaga rin natin ako makatuko ng haloy. Need ko na gayud talaga magpapayat ng konti kasi yung ko ba, pagka yung mataba, ang hirap kumilos.
Prangkas na you have not video upload video so we can subscribe to you channel. Ano siguro siya? Ay ko. 9 million in the house. Salamat po. Si James, ano yun, nagdaan lang yun. Ano siya, yung ugali niya ba, yung daan lang siya. Magdaan lang siya tapos gano'n lang, bababa lang siya ng bahay. Oo nga, ayan, ang hirap. Pag dyan, walang subscriber, no video, di mo yan nilalagyan ng jacket. Next time, hindi na ako mag-ano, sisi. Pagka ano, kaya hindi ko siya, nagbaba lang siya ng ano, mahilig siya magganyan, magbaba ng ano. Pagka inano ko na yung pinin ko na yung kanyang bahay, alis na siya. Ano siya, Amerika din yun. Ano lang siya, yung ganyan lang. Rico. 8 million in the house. Tanglay. Ang gurang. Ano daw? Nawala sa mood. Pag oo nga, ganyan si James Gibbs, magbababa lang siya ng channel. Oo, si Samilin, ganyan talaga siya. Naano ko yan sa kanya na anuhan ko siya kasi hindi siya mag-stay ba, yung baba lang siya, pagkababa niya alis na siya. Kaya hindi ko na siya pinipin, kaya di ko siya dinidikitan, walang views. Ganun. I'm back ha, Sisi Kayla. Salamat po, Sisi Kayla. Ganun nga ugali niya, na ano ko na din siya kasi lagi siyang nagdadaan din sa LS ko. Yung mga silent LS ko. Ang hirap ng matanda na. Nangangalay ang binti ko ba? Ang hirap ng mga OFW. Wala kasi kaming upuan, kaya dito lang sa higaan. Ngalay sa binti. 9 million in the house. Salamat po sa pag-stay. Pag ganyan, wag mo jakitan
Matagal ko na siya nadyakitan. Paano magtanggal nun? Matagal ko na siya nadyakitan noon pa. Ngayon, ginagawa ko, pag nakita ko siya, hindi ko na siya inaano, hindi ko na siya pinipin. Kasi ganyan ugali niya, mag-ano lang siya tapos mag-iwan lang siya ng bahay niya. Ne, anong itsura ko, ne? Okay pa man? Okay pa naman? Nagtanong na naman. Pindutin mo siya ulit. Yung name niya, si Rogin. Asa na yun? Yung name niya, tapos wala na siyang ano nun. Basta ginagawa ko na lang siya, hindi ko na lang siya ginadyakitan. Ganun na lang. Ay, ginadyakitan yung ano, yung hindi ko na lang siya pinipin. Para ano ba? Doon. Uy, nawala na talaga si Wings ba? Nakatulog na sa ano ba, sa umiyak. Umiyak talaga, gayatay. Jesus, nakapira ka na. Nakapira ng happy kang atang ox na. Manday man nagbaga. Untang lang nakabitis ka, oh. Yatay. Sa ganita, malipstick ko. Siguro pag nag-lipstick ko, magayong-gayon deet na dikit lang. Ay, nagbikol na ako, gayatay. May mga Tagalog pala, mga sisikoy, pasensya na. Si ano kasi, si Atyorba. Sabi ko bukas, pag nag-live ako, ano na ako, mag-lipstick. Kasi yun ang ano niya, mag-lipstick daw ako. Tingnan ko, itsura ko ba? Nakailang oras na tayo? Mag 2 hours lang ako. Aray ko nangalay ng aking binti. Si Rogin, kailan bang LS mo? Hindi ka na nag-LS. Puro tayo ngaw-ngaw, wala tayong kanta. Sisi Dalagang Isay, salamat po. Thanks for coming. Salamat po sa Batamsak. Sisi Koy. Ni Hatchorba, dokita nyo si Dalagang Isay. Ano daw? Ano yun, Sisi Kayla? Sige, Sisi Rogin. Salamat po, Sisi Koy. Dalagang Isay, salamat. Anong ano daw, Sisi Kayla? Ano yun? Mas maganda nga yung mag-ngaw-ngaw, Sisi. Iwas copyright. Bigay shout out, host, everyone, Dalagang Isay. Isay, how are you, be? From Sisi Kayla.
kape ko. Ang inaano ko nga si Regina, okay lang ba yung pag-nginginaw ko dito? OTW sa'yo, Sisi Kyla, from Sisi Hatchorba. Yung sinabi ni Hatchorba, sabi ni Hatchorba kanina, sabi ko kasi sabi ko, okay pa ba itsura ko dyan? Sabi ni, Sisi Kyla, sabi ni Hatchorba, oo daw, ganun pa din daw yung itsura ko, wala pa naman daw pagbabago. Ang sabi niya kanina pag open ko, pag start ko pa lang, sabi niya, mag-lipstick daw ako, yung buhok ko daw ilugay. Hindi ako mahilig mag-lipstick bukas. Mag-try ako. Mega sa ate Kyla, good evening. From Sisi Dalagang Isay. Dito pa rin po ate Kyla. Hopefully, Huwebes hapon ma-discharge na sabi ng doc. Thank you at. Uy, nasa hospital kasi si Dalagang Isay? Ano nangyari po sa'yo? Nagkasakit ka din pala. Hindi kasi ako, mga sisi ko, hindi ako masyado nagbabasa sa GC. Basta mag-ano lang ako. Pasensya na kayo, pero nakasupport din naman ako. Yung mag-ano lang ako ng good evening and good morning, good evening, ganyan. Pero yung talagang yung as in magbasa ako ng mga hindi ko masyado nag-ano kasi pag siyempre busy din ako sa trabaho. Basta kung sino yung makita kong naka-live, pinupuntahan ko naman. Nasa ospital ka pala, Sisi Koy. Pagaling ka po. Sisi, Dalagang Isay, pagaling ka. Sa sobrang pagod. Thank you, Hatchorba, sabi ni Sisi Kyla. Oo, yung puyat at hindi sobra sa iyo, Sisi Isay. Yung puyat madaling ako naman yung puyat din yung nagka-problema sa akin yung bumaba yung ko over. Daytime ka na mag-live, matulog ka ng gabi. Opo, Sisi, nung Thursday evening may problema sa heart. Time at ganun. Pagaling kasi si Dalagang Isay. Dalagang Isay, Dan Polpak po sa'yo from Hatchorba. Kaya pala, pero nakita kita Sisi kanina sa kay Ate Ems. Kanina, nandun ako kay Ate Ems, sabi ko, nasan ba ako yung sinasabi dito ni Sisi Dalagang Isa, yung yung pag-game ba yun? O yung tamsak. Hindi ko siya makita. Sabi ko, nag-message din ako kay Sisi Osang. Hindi niya rin nabasa agad kasi siguro busy din siya. Nandun ako kanina kay kay Ate Ems na live. My goodness, mag-ingat ka, wala ka pang jowa. From Sisi Kyla. Kala ko pa nga jowa, nagkakasakit ka. Na jowa. Yatay. $9 million in the house. Salamat po.
Thank you po sa lahat sa pag-stay. Team support, salamat. Ayan. Team monetize, salamat. Opo, nandun ako kanina sa support at pag-games. Oo, nakita kita doon si Isay kanina. Thank you, Hatchor. Babalikan kita from Dakilang Isay, Dalagang Isay. Hindi lang ako masyado nagbabasa sa mga GC natin sa sa team. Pero nag-ano naman ako, nagpupunta naman ako sa mga live. Minsan hindi ako talaga makano talagang pagkano, madalas kasi marami akong niluluto. Nag-aano lang ako, nandiyan lang ako, nakikinig lang. Madalang ako makapagpindot ba ng cellphone. Naririnig ko lang yung mga usapan. $9 million in the house. Salamat. Aray ko. Nangalay talaga ang gurang. Gurang talaga. OTW Hatchor Ox lang sisi, no problem, naiintindihan namin. Salamat po sisi Isay. Ang hirap kasi ng yung bang yung work na yung dito sa amin, Sa umaga, madalas sa umaga pag nagising ako, minsan may naka-live na, minsan naka-live din si Lakay. Pagka naka-live na siya, ayan, minsan anong oras na bago ako makapasok. Apura ng linis. Habang naglilinis, nasa tenga ko lang, nakikinig lang ako. Pero hindi ako magdutdut ako, yun lang ako, mag-present ako. Tapos pagkatapos no, na lang ako, nakikinig na lang ako. Naka-BG na lang ako kasi habang naglilinis. Apura ng linis, pagkatapos maglinis, magluto, giatay, buhay OFW. Res kasi Isay, tiis mo muna, wag mag-white tea. 2 days na ako di nag-support kay mama sa inya at sis Leia, masakit na mata. Masakit sa mata. Have a beautiful evening and ingat lagi. Ingat kasi si Isay, pagaling kasi si Koy. Kaya pala hindi kita nakikita kasi pag napasok ako kay Ate Ems, lagi kang nasa taas kumakanta. Wala ka nga kanina, nandun ka sa baba. Tapos sino ba yung napasukan ko nung nakaraan? Nandun ka lang din sa baba. Hindi ka nagkanta. Ay, hindi. Masakit talaga hininga na ang itsura ko. Gurang na talaga. Ay, giantay. 10 million in the house. Thank you po. Good evening po sa lahat. Ayan. Salamat po sa mga naka-BG. Pagpasensya nyo na po si host ang itsura. Ang aking live, hindi ko nalagyan ng harang bago ako mag-start. Si Rogin, magpaturo ako sa iyo. Okay lang po, big lang, Sisi Kayla. Salamat po sa pagpa-BG mo po, Sisi Kayla. Mag-end na din ako. Magto 2 hours lang ako, mga sisi koy. Ayan, na lang tayo ba? Hindi ko makita, baka magalaw ko ba siya ba? May nakaharang na naman doon. Ayoko nang galawin yung cellphone ko na yun na isa kasi nag-block yan kanina. Si Rogin, ay kung nakita mo kanina yung LSO kaninang baga, ay matatawa ka ba? Para akong buwang ba? First time ko yung nag-StreamYard.
Tapos ginalaw ko ba yun na ano ba yung aking nagngaw-ngaw ako, in-off ko na siya, yung pala buhay pa, giatay. Natakot na ako nang galawin yung cellphone ko. Kasi kanina, ginawa ko, ginanon ko lang siya. In-screenshot ko. Iyo, nung in-screenshot ko, ay nawala man. Hindi ko na maibalik, giatay. Malimutan mo ang lahat, wag lang harang. Oo nga, sisi. Hindi pa po kasi ako marunong. Hindi ko sabi ng kapatid ko, mamaya na lang daw niya lagyan pagkatapos. Yun nga eh. Hindi niya raw kasi siya pag nag-ALS din siya. Hindi niya rin maano doon sa cellphone niya, hindi niya rin maset na kung paano maglagay ng harang bago mag-LS. Naglalagay siya ng harang yung pagkatapos na ng LS. Sisi Sami, ilang taon na po kayo sa YT from Hot Chorba? Salamat po Sisi Isay from Hot Chorba. Mali. Yung sayang yung revenue. Nasanay sa normal na SS. Itatry ko bukas. Gusto kong matuto. Hindi pa ako marunong, Sisi. Kasi halos wala namang nag-reply. Magpaturo ako kung paano maglagay ng harang. Wala nga akong harang. Isang taon pa lang ako pero magto 2 years na channel ko. Isang taon ako di nag-upload sa channel ko. Nag-support lang ako. Ganun. Pero ang laki na po ng bahay mo, Sisi Koy. Hello, Mikmik. Good evening. Thanks for coming. Mikmik, magandang gabi. Mega shout out paring Mikmik from Sisi Rogin. Ang laki na kasi ng bahay mo. Oo, malaki na nga bahay ni Sisi Samilin. Mikmik, mega shout out sa'yo from Sisnis Hot Chorba. Hello, Maring Rogin. Ay, Maring Rogin, yung inaanak mo malaki na daw. Hello, host. Good evening. Good evening din, Mikmik. Salamat sa pagpunta. Dumating ka dito. Parang si Regina. Dumating ka dito. First time niya pumunta sa akin, si Rogin. Ngayon lang siya napunta. Yung mga LS ko dati, hindi man siya napupunta. Ngayon lang, first time niya. Hot Chorba, di ka pa lumalamig. Wala siya, hindi siya makaramdam ng lamig, puro siya hot. Hot talaga siya, hot. Host. Wag mong awayin si Mikmik, baka biglang mawala.
Di po mikmik, mainit po din. Sis, pag nag-open ka ng live mo, di ba maglagay ka ng title, punta ka sa ibaba, more option, pindutin mo by setting. Pag nakaklik mo yon, nandun sa pinakababa, open mo ang monetization. Yan ang... ganun po ba yon? Sige po, tatry ko bukas. Salamat. Screenshot ko to. Ayan. Para hindi ko siya makalimutan. Salamat si Samelin. Itatry ko po. Kasi nga hindi nga namin maano ba. Pati yung kapatid ko, hindi rin siya marunong. May nagturo din sa kanya. Hindi daw maano sa cellphone niya. Iba daw kasi yung cellphone niya. Hindi ko rin alam. Itatry ko sa cellphone ko. Tapos nag-live ako kanina si Samelin kaninang maga. Yun. Saglit lang din. Tapos yun nga ngayon. Wala din harang yung kaninang maga. Siguro mga ano yun. Wala pang 1 hour yung LS ko. Tapos ngayon ito. Kaya nga inuutusan ko yan. Siya daw siya sa'yo. Ano? Huwag ka maring Rodjan. Ano yon? Kasi sayang yan, loves. Mapasok ang mga napupunta sa iyo. Sayang mga munin mo. Salamat po, Sisi Samelin. Bukas, try ko po. Hindi ko kasi alam. Kanina, magtatanong sana ako. Si Usang tulog na din. Magtanong sana ako kasi si Rogin. Hindi din siya nakapag-online agad. Nung nag-online siya, nag-message sa akin, yung nakapag-start na ako. Yung nagagawa ko na yung ano ko para makapag-LS. Salamat po. Bukas try ko po. Sayang nga kanina, madami din yung pumasok. Tapos yun ngayon, sayang. Paring mikmik, backred host. Bakit? Ano meron? Hindi po mikmik, mainit po. Alin doon? Saglit. Host. Ano to? Hot your body ka pa naman. Bakit dumating ka dito? Ano yun? Pinapunta mo siya. Hot ba patang ang ano? Takuring mag-init tayo tubig malamig makapagkape nga. Huwag ka mag-init ng tubig, mikmik. Dito naman ako, painit. Giatay ka ni Charwa. Painitin talaga. Sayang si Samelin, madami din yung pumasok. Hindi ko po kasi alam. Ngayon hindi naman magagawa, 'di ba? Baka mamaya pag hinawakan ko yung cellphone ko, masira ko na naman. Masira yung LS ko. Magpainit kasi sa akin. Sundin mo lang yan, sinabi ko, kasi after ng live mo, bukas mo ulit. Hindi ka naman ma-live nun. Wag mo lang lagyan ng title. Punta mo lang yun, more option sa baba, makikita mo para alam mo. Sige po. In-screenshot ko nga po para may ako bukas, may guide ako kasi hindi ko talaga alam. Yate ka hot ba? Titingnan ko tong nyo, yung message nyo, yung comment nyo. Salamat. Halika na dito, mainit na kasi. Wala talaga ako kanina sising matanungan. Sayang nga Yun nga sabi ko sa kapatid ko, buksan nga natin yung yung ads nito. Sabi niya, hindi niya nga din daw alam yung harang kung paano.
Ganun pala yun. Sis, pag open ka na. Halika na dito, mainit na. Mikmik, hot chorba. Minsan manood ka din ng tutorial sa YT. Madami dyan. Maring Rogin, saan ka galing? Nawala ka ilang araw. Nagbakasyon si Rogin. Nag-ano siya, nag-happy. Happy siya, Mikmik. Nawalan ako ng net. Paring Mikmik di atay. Sis, binabasa ko nasa taas, bakit ngayon ka lang pumunta? Oo, binasa ko kanina yun. Binasa ko nasa taas, bakit ngayon ka lang pumunta dito si paring Mikmik. Nakita ko nga, binasa ko yun, hindi mo lang nadinig. Kaya si Rogin, binasa ko yung kanina. Nasa taas, bakit ngayon lang pumunta dito si paring Mikmik? Binasa ko. Yatay. Oo nga, Mikmik, bakit ngayon ka lang pumunta? Nabasa ko din yung nahihiya sa akin. Bakit nahihiya sa akin? Di ba sabi ko kanina, bakit nahihiya? Giatay gani yung wifi, maring dito mawala din yung signal sa wifi tag 1 or 2 days. Kasi hinanap siya ng asawa niya. Yung host na mo binabasa. Giatay ka, kasi hinahanap siya ng asawa niya. Yun, host, di mo binabasa. Hindi ko nabasa yung hinahanap ng asawa, giatay. Sorry naman. Oo nga sis, yung iba, hindi ko nababasa lahat. Sorry naman. Huwag ka na magalit. Taglamig din sa signal, paring Mikmik. Giatay. Maring Rogin, bulgar kaya. Bulgar ka daw si Rogin, giatay. Suko talaga yung cellphone ko, sis. Mikmik, huwag kang mahiya dito sa amin. Alam mo mga tao dito, mga ano ba? Huwag kang mahiya dito sa amin, mga baliw to. Totoo yun. Puro mga lokohan lang yung mga napag-uusapan. Oy, Mikmik, alam mo, nakita kita kay siguro. Doon din kita nakadikitan kay dakilang tomboy. Doon kita nakita.
Doon kita nakikita eh. Ikaw ba yun? Baka ibang mikmik yun. Uy! Akala ko nakatulog na si Wings. Ayan pa oh. Queens, good evening. Salamat sa pagpunta. Tama na, Maring Rogin. Madamay ka na naman. Hindi host kay Hatshor ba siya nakita? Ha? Ano daw? Hindi host kay Hatshor ba yan siya nakita? Hindi, oo, nandun tayo nakita tayo kay kay Hatshor ba? Tapos sa'yo. Hindi, di ba may mikmik din doon sa hindi ba siya yun? Yung kidalagang, ay kay Dakilang Tomboy. Hindi siya ba yun? Di host kay Maring Rogie na live ko kayo na dikitan. Doon ba? Sorry naman. Sa akin ba pare? Oo, sa'yo si Rogin. Tapos nakita ko din siya sa live ni Hatshor ba? Tapos nakita ko siya ulit sa live ng kapatid ko. Gugurang ka na talaga, ne. O talaga, ne. Matanda na talaga ako. Sa live ni Rogin tayo nagkita-kita kay Mikmek. O, di, tama nga kay si Rogin. Ibig ko sabihin, nakita ko siya kay si Rogin. Nakita ko din siya sa'yo. Nakita ko din siya kay Jennifer na live. Ay, giatay. Nahiya tuloy ako. Giatay na yan. Gurang na talaga ako ba? Sakit na nga ng binti ko. Nangangalay na. Oy, Hatshor ba? Bumalik si Wings, oh. Nagising. Nakatulog siya kanina. Wala pa akong 2 hours. Oy, mag-type naman kayo nang may mabasa ako. Si Rogin, at siya ba magsulat naman kayo dyan, oy. Tulog na ba kayo? Oo, maaaring sa live mo ko kayo na dikitan. Kayo na grupo, tas kay Hatshor ba? Kapatid mo at abo. Oo nga, nakita ko nga kayo. Doon ko nga kayo mga nakita. Kaya sabi ko nga kay si Rogin, ngayon lang din kita nakita dito sa LS ko. Kasi nag-LS ako, ngayon ka lang pumunta. Ay, tawa tuloy siya.
Yatay. May puti doon, oh. Hindi ko talaga matanggal ba. Natakot akong galawin yung aking cellphone. Baka mangyari na naman katulad kanina, hindi ko maintindihan kung ano nang pipindutin ko. Di atay na yan. Ang hirap ang cellphone mo ba yung hindi mga original. Matagal ko na yan sinabihan, nahihiya daw siya. Bakit nahihiya sa akin? Bakit ka naman nahihiya sa akin? Ha, Mek? Ha, Mek? Sagutin mo, Mek. Bakit ka nahihiya? Mek, bakit ka nahihiya? Sagot, nagtasa pa ng munggo na lapis ho hirap magsulat. Ano daw? $8 million in the house. Salamat po. Hello, Wens. Okay ka lang? Si daw si Mek, nahihiya daw pumunta sa LS ko. Hindi ko alam. Si Rojen, sabihin mo bakit siya nahihiya. Yatay. Uy, wag kang mahiya kasi puro mga baliw ang tao dito. Sabi ko sa'yo, puro baliw. Wala kang matinong makausap. Ay. Lalo na pag mga nagsimula na sila ay wala nang puro na mga kabaliwan. No, 'di ba? Tinawag si Wings, natawa na siya, 'di ba? Kasi sa grupo lang matino. Giyatay. Uy, nagugutom kaya ako. Giyatay na yan. Dapat mga nag-ano tayo na te. Oy, may ko digdiho garo yan parang ako lang din to ba yung kurundot na. Yung kasing tanda ko na ba yung balat niya na din. Giyata yung ano ba tawag nito sa Tagalog? Yung kurundot. Ano gusto mo, host? Simulan ko na. Kalukuhan natin para mawala stress ko. Kanina ka pa namin iniintay. Sabi ko nga, maloko ko pa naman sa LS. Bakit nawala na yung mo ba? Nanahimik ka na. Tagal mong nawala. Saan ka ba nagpunta? Ha? Saan ka nagpunta? Di atay ka bumaong ka. Huwag ka nang ma-stress, Giatay. Madami tutulong sa'yo. O, di mas maganda. Mikmek, baliw ka din. O, di magsama-sama ka. Sumama ka dito sa amin. Puro baliw. To the moon. At ba, nandito na si wala, na daw siya, magtanggal na siya ng stress. Na-stress siya kanina. Nawala na si Hatchorba. Baka siya naman nakatulog. Anong oras na sa kanya? Nasa kanya 12:30.
Ano siya ng 1 hour sa atin. Nagugutom na. Nagugutom ka na din. Ako nagugutom, oh. Ito lang nandito, oh, kurundot. Parang gusto ko nang kumain, kaso nga lang nakakahiya kasi. Ako kumakain, kayo hindi. Ito lang ang pagkain dito. Pongkan na pongkan. Kumain ka dyan, ne. Uminom kayo. Uminom ako ng gatas para wala konti yung stress ko. Nature ba? Kaya pala siya nawala. Uminom siya muna ng gatas kasi stress na stress daw siya kanina. Pampatanggal lang ng antok. Ako kumain ng sweet and sour fresh. Wow, sarap. Sisi Samilin, sarap naman nun. Sige sis, kain lang sis. Salamat. Ako nga, kumain ako bago ako umakyat. Kumain ako ng kanin. Ngayon, nagngaw-ngaw lang ako, nagutom ako. Nakakagutom pala yung magngaw-ngaw. Kasi, pag nag-LS, silent lang. Ayan. Pag nagngaw-ngaw pala, pala sa lalamunan, nakakagutom, nakakatuyo. May ibang group kasi ako tambay dati host kay di ako makapunta sa grupo nyo. Pag daytime. Okay lang. Tirahin ko yan si Wings. Sige, tirahin mo. Anong gatas na naman yan, Kuya Wings? Kuya Wings, punta ka sa pag may LS Lakay Jun. Matutulungan ka nun. Ayan, punta ka daw kay Lakay pag nag-LS. Hatcho ba saan mo tirahin? Gayatay, good night, ne. Grabe, napirot ko. Antok na si Hatcho ba? Ano na sa kanya? Ayan, 2 hours na ako ba? 2 hours na tayo. After 5 minutes, na tayo. Antok na daw siya. Ano na sa kanya? 12 mahigit. Nag-good night na siya at sure ba? Sisi Samilin, salamat po sa pag-stay. Thank you. Thank you po sa blessing. Ayan. Salamat po. Sisi Rogin, Hachorba, Mikmik, Sisi Kayla, Sisi Mamut, Abo, sino pa ba? Si Rosemary, hindi ko na mga makita yung sino pa ba pumunta? Anong pirot? Antok na daw siya, antok. Sa Tagalog, antok. Pirot, antok. Yun. Oxpo, wait. Antok, pirot. Naantok na daw si Hatchorba. Ayan, paanohan ko lang, tutamsakan ko to. Ayan. Kaya to. Kila kayo dyan pala to. Patamsak sa nakapin. Ayan po, Kuya Wings. Madami na yung matutulungan na muna. Small subscriber. Di kita yan, Wings. Si Lakay Jun. Lakay Jun TV. Yan ang aming founder. Ayan po, Wings, madami na yan natutulungan. Muni na nga, small YouTuber. Huwag ka matulog, host. Sure ba? Umaga na dyan. Ibon yan sa amin. Ang ibon naman, pirot. Ano naman yung parot, di ba? Ang ibon, parot. Ang parot naman sa amin, iba naman yung ibig sabihin ng parot.
Queens, yung binaba ni Sisi sa Milin, Kadikitan. Saan kayo sa Bicol host? Sa ano kami sa Camsor? Sa Lagonoy, Camarines, Santa Maria. Ayan, Giatay. $8 million in the house. Thank you po sa pag-stay. Sa mga naka-BG, salamat. Kila Kuya Bal Santos, matubang yun. Ano po si Kayla? Ay si Samelin? Kila Kuya Bal Santos, matubang yun. Taga-Dait. Bicol din po. Ako Bicol din po, sa Camsor din. Ikaw po si Samelin, saan ka po sa atin? Uy, lubat na. Lubat na. Lubat na. Sa Camsor pala dyan ako dati sa Legazpi. Sa Legazpi ka din. Sa Camsor si Kuya Dong Digi doon sa Camsor din siya. Kasama ko sa isang GC. Sa Nueva Ecija ako, Cabanatuan City. Nueva Ecija, ano po? Ano ba yun? Nueva Ecija? Ano ba tawag yan? Ilocano na ba yun? Ano na ng Ilocano? Nueva Ecija. Tagalog. Ako Davao del Sur. Marami din Ilocano sa mga province. Kala ko Ilocano na yung ano doon, Tagalog pa pala. Hindi kasi Lods, nakalimbang ko na yung link na binigay mo. Salamat. Kalimbang na po yung binabaon mo. Lods. Nakalimbang ko na yung link na binigay mo. Salamat. From Wing Sisimil. Baka ka ako sa Davao. Pod, Giatay. Baka ka. 1 minute na lang po. Mag-e-end na po si ako. Salamat po sa pag-stay. 7 million in the house. Salamat. Paring kahit saan ka lang tumambling sa na lugar. Abangan mo yung Kuya Wing sa... may pag-game si Kuya Lakay, si Samelin next week. Next week ano? Banana views like at WH, baka manalo ka. Ano yun? Yung next week ano? Kasi hindi natuloy ngayon. This week nga pala. This week ba? Morio, address ko sa Pinas, Maring Ruging Giatay.
Ano daw? Hindi ko na ma-open. Kasi nag-GLS si Sis Day loves 2 days. Oo nga po, nag-ano siya ng 2 days. Saka wala daw si Sis realize nung sat kaya di natuloy live niya. Kaya kasi yun nga sabi nila no kung matutuloy ba or hindi. Oo, malapit yung lugar na yun. 8 million in the house. Thank you po sa support. Salamat. Team support. Master Lakay, salamat po. Team support, team monetize, thank you sa pag-support. Salamat. Sisi Dailin, Sisi Mayan, Sisi Novi, Sisi Mikay, Kuya Ted, thank you po sa tulong. Salamat. Sisi Osang, Sisi Samilin, thank you. Your Boy TV, vlog pasukli. Salamat po sa pagpunta. Salamat po sa support nyo lahat sa akin. Thank you. Dahil sa inyo, ito, narating ko to na muni din sa wakas. Sa tulong nyo lahat. Salamat. May dumating pa. Oo nga eh. Jerboy TV. Ping Bicolana Vlog, pasukli, gayatay. Thanks po, pagpunta. You're welcome. Ingat, rest ka na. Opo, salamat po. Ano na po dito? 11:40, magi to 12 ng gabi na po. Sana po, Sisikoy, mapunta ako sa sa LS mo din. Sana matapatan ko pag nag-LS po kayo, makapunta din ako. Kainin mo na yan, orange mo, host, nalalamog na. Nakita mo pala yun na Wings. Ay. Diatay ka. Sa umaga po, Pinas time. Mga anong oras, Sisikoy? Salamat sa pag-welcome host. Thank you din sa pagpunta, Mikmik. Nalata na yung orange mo host. Kanina mo pa ina-upload. hindi naman ba tawag doon? Walang ma-upload eh. Parang arateres na yan kasi lamog na. Wala na kaset. Di ko sure next Wednesday or February 1. Not sure. Magastos kasi. Puro pa-games ako. Ganun. Basta sana makapunta ako pag mga 7. Ay, 7. Di oras niyan dito sa Pinas? Dito, 7. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Alas 2 po ng madaling araw dito. 7 o'clock ng umaga ng Pinas. Tulog na tulog pa ako noon. 2 a.m. ng madaling araw po dito sa amin. Kasi 5 hours ang ng Pinas. Nagbibinili ako ng paorong 7, 6, 5, 4, 3, 2. Sana makaabot kasi pag 7 a.m. sa Pinas. Tama ba yung bilang ko, Sis Rogin? Paurong, di ba? 7, 6, 5, 4, 3, 2. 2 a.m. na madaling araw. Pag nga si Lakay, nalilit na din ako pag nagpunta. Pag nagising ako dito, 7 ng umaga, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 o'clock na ng Pinas po. Sisi
Samilay. Sana 8 million in the house. Thank you, thank you. Ayan, 12 o'clock na. Thank you po sa pag-isip. Bigayin mo na yung orange mo. Marami. Ay, gatay. Nagugutom nga ako, pero masarap ka tinapay or di ba? Ano na? Thank you very much. Thank you sa lahat po na nagpunta. Salamat. Ayan, nakita ko na din. Sana bukas matry ko yung yung sinabi ni Sisi Samila yung pag-open ng itatry ko. Oy, Mikmik, invite kita bukas ha. Pero may din yata si Rogen tomorrow. Tignan natin kung anong oras ako makapag-LS. Sabihin mo sa akin si Rogen kung anong oras ka makapag-LS para makapag tayo ng oras. Oo nga 2 AM ng madaling araw kung 7 o'clock ng ng Pinas. Gawin mo ngayong after ng live mo para alam mo nabuksan. Sisi, 'di ba ngayong pag-end ko ng live ko. DM mo ako sa Messenger. Okay po, okay. Salamat po. Baka mag-pre lang ako. Mag-premiere ka lang. Sige, sabihin mo sa akin si Rogen para pag halimbawa kung mag-live ka, di kung anong oras ka, mag-adjust ako ng oras, 'di ba? Okay po. Itatry ko po. In-screenshot ko ko yung yung message mo para yun ang kong guide. Okay po, okay. Di mo i-go. Sige, sisi ko. Wag mo ipin dito kasi kinakargahan yung main ko. Okay. Kanina Wings, 'di ba kanina nanalo ako yung first panalo ko kasi ilan na ba yung mo, ilan na ba yung banana mo? Subscriber mo ilan na pala? Ilan na lang ang kulang mo? Queen, sila na lang yung kulang mo sa iyong ba? Yung banana. Orange. Sana all Kuya Wing kinakargahan. Sana all. Mapapasana all ka na lang. 7 million in the house. Kailangan pala dito pag nagngaw-ngaw tayo, ang harap natin pagkain tapos meron tayong iniinom. Iniinom, ganun talaga ang Sana all Kuya Wing kinakargahan. Bebes na pala bukas. Pag natapos yung karga ni Dailin, mahigit 900. So, kasi kanina nandun ka man kanina sa live ni Sisi Dailin. 'Di ba first na nanalo ako, sabi ko i-donate sa iyo. Pero kung hindi pa nakarga sa akin ni Sisi Dailin 'yon. Kasi tatlong beses yata ako nanalo nun, 60 din 'yon. Ipakarga ko na lang sa iyo. I-message ko si Dailin ngayon bago ako matulog. Hindi ko alam kung nabasa mo kanina yung yung comment ko doon sa live.
Banana na maugat, ilan ang timbang bahos? Giatay. Oy, Wings, sabi ko yung panalo ko kasi kanina ang ano ko lang sa comment kay Sisi Daily sabi ko yung 20. Pagka hindi pa nakarga, ipakarga ko pa sa'yo yung 40 para 60. Sa akin, host, walang mag-donate. Wala na si Rojen. Okay na daw yung bahay mo, Giatay. Uy, nag-init na ang cellphone ko ba? Natawa tuloy si Mikmek. Ano ko, try ko si sige host, pakarga mo na sa akin pati yung mga kapitbahay mo. Yata message ko ngayon si Maya, si Dailin. It million in the house. Thank you. Thank you na talaga. Kanina mag-isang oras na yung paalam ko Anong i-donate ba? Maring Rojen, Giatay. Mainit na yung cellphone ko ba? Ano nangyari? Nilapag ko lang siya. Giatay. Puro lubat. Mabigat yun, Kuya Wings. May kasamang tayo. Giatay. Kailangan pala cellphone wag ilagay sa banana yung panalo ko kanina kasi si Dailin, yung games niya kanina. Nagutom talaga ako. Giatay. Nalubat na. Ano daw, Rojen? Wag maring Rojen, bad siguro to, bad siguro. Baka magulo ang channel mo, maring palaaway ang alaga ko, Giatay. Sabihin mo yung unang comment ko. Ano ba unang comment mo? Saging tundan daw para makaluto ng saging. Ano daw? Saging tundan daw para makaluto ng saging. Ano ba yung una mong, pati yung mga ex mo, host? Idamay mo, ikarga sa akin. Giatay. Yun ang problema. Wala akong maianong ex sa'yo. Wala man akong mga ex. Wala akong ex, mabait ako. Mabait ako. Bilang ang kaya host. Anong V lang ang kay host. Anong V? Bilang. Di yun mga nagmamarite sa'yo. Ikaw. Ay, naka. Oo, wala ako ex. Mabait ako eh. Ay, nako si Rojen. Loading? Hindi man.
Ponkan, kayo dyan. Mamahalin ko yung host, yung mga magmamarte sa'yo, basta ikarga mo lang. Sa akin, ako na bahala sa kanila. Ay, maraming marites. Pag sinabi mong marites, maraming marites. Giatay. Para yatang ako lang yung nag-LS na ang itsura ko ganito ba? It million in the house. Thank you po. Ayan. Kuya Wing, sa atin naman tayo. Makihati pa. Si Abo siguro nakatulog. Si Rogin. Nakatulog si Abo, ano? Hindi ko na naramdaman. Nakadalawang oras kalahati din ako. Giatay. Ay, oh. Sabi ko na pag binanggit ko ang Abo, magkakaway yan. Si Samelin. Sige po. Bye-bye din po. Salamat po sa pag-stay. Salamat na madami. Thank you, Sisi Koy. Thank you din po sa pag-share sa blessing. Salamat po. Mga nagkakalukuhan, Sisi Koy. Alin ba ang hahantayin, Rogin? Yung banana na maugat, giatay. Di ako alam, host. Ano ba yan? Andito. Ano ba? Di ko alam, host. Andito ako. Sabi ko nga, hindi ko pa natapos yung salita ko na sabi ko, tinawag na naman kita mamaya, kakaway ka na naman dyan. Alam ko naman nakabichi ka lang. Abo. Ano? Riza Mendoza. Riza ba talaga to? Thanks for coming. Bay na agad, Abo. Giatay. Oh, may pumasok na naman. Ay, likes yung brown ba? Abo, nagkakasarapan pa nga, Abo. Nagkakasarapan. Oh, tingnan mo. Oh, 10 million in the house. Oy, Abo, ganyan kami si Rogin, no? Tibay. Oo nga, si Rogin eh. Para na tayo nitong si ano. Para tayo nitong si Kuya Tidba. Bawat paalam may ang daming ano. Inaabot ng ilang oras yung paalam. Uy, ako pa. Abo. Ay. Di mo ba alam, Abo, ganyan kami si Rochi. Ay, yatay na yan. 10 million in the house. Ay, ang sakit sa lalamunan si Rogin pala, ngaw-ngaw. Ano, Mek? Masaya ba dito sa grupo? Ayan, Riza. Ayan, bigyan nga kita ng ano. Ayan, moderator ka na po. Salamat. Ayan, hindi ka nalalamigin. May damit ka na. Naging tintuloy. Oo nga, si Rochi. Uy, from Bicol. From Bicol po. Saan ka po sa Bicol? Di na lang kayo matulog dyan. Dyan sa kahos. Kanina pa ako paalam pero andito pa din. May games po ba? Wala pong pa-games. Riza, wala pong pa-games. Puro kalokohan lang to. Ang galing, may sasabihin ako. Last chatter natin. Kamarinis. Si Rogin.
Abo, last chatter natin. Pongkan. mahirap pa si mahirap pa si host. Ito muna. Fuck you, si host. Paano tayo nito maano? Reyes kayong ganito. Good vibes host. Si Rojen, gisingin nyo si Hatchorba, magpag-games tayo. Ay, kaya tayo. Ano, payag ba kayo? Riza, thanks for coming, Riza. Pag-games na po.